ko na lang dito sa ano, sa chat. React na lang kayo do'n kung may experience kayo sa Vim, kahit anong react. Basta kapag nag-react kayo do'n sa chat, sa pinost ko na message, ibig sabihin may experience kayo. Okay, marami din pala, but I'm seeing the usual names. Okay. Anyways, so what is Vim, right? Start off, Vim is a modal editor. By that, what we mean by that is that it has different modes when you use it. You have your, let me show you guys. You have your, this is Vim, by the way. You have your normal mode, which I am on right now, kung saan doon ako nagna-navigate. You have your insert mode where you can edit, and you have your visual mode where you can highlight. Okay? So those are the three modes na meron kay Vim. Let's start with navigation or yung normal mode. In normal Ay, mode, yeah. sorry, Dodong. Okay lang ba na from your terminal, pakita mo lang sa kanila paano ka napunta dyan? Okay, sure. Okay. So this is my terminal. Clear natin siya. To access ako, the way I use Vim, I use it via the terminal. I know some people use a GUI for Vim. Pero ako ever since, basta Vim, I use it on the terminal. Because ayoko nang umalis sa terminal if as much as possible. So, kung papakita ko kung paano ako nakapunta sa file na yon on a normal basis, it would be like Vim. Yung file na yon is called my vimrc. So yan. So it's the same with any other editor. You just to open the editor, and then kung ano man yung pupuntahan mong file, or another thing na pwede nating gawin is like, for example, ito, you're in a specific project, pwede kang mag-vim dot. It will open the project. Right? Hindi ganito ang vanilla na Vim or yung vanilla na VI. It's just that may mga plugins na ako. I'll get into plugins later. Yeah. But for that, dito muna tayo. Again, so normal mode, right? Normal mode is where you navigate. Okay? You have your basic up and down, which is J and K. So J is down, K is up, right? And you have your right and left, which is right is for L is for right, and H is for left. Okay? Pero syempre, single characters lang yon, right? So for example, from here, navigate ako papuntang M, dalawa, right? But what if I want to go to the end, yung E? So press E. Hanggang first string pala yon, sorry. So delimiter niya yung dash this point. So for example, from V, so pumunta ng E, 1, 2, 3. So tatlo. Or another way na pwede natin gawin yon is that Shift A. Pumunta ka sa end of file, tapos naka-insert mode ka. Okay? Yun yung, that's how I do it anyway. Pero ito yung mga basic navigational ways, yung paano mag-navigate with Vim. E is for first string. So yan, yung end of string, kaya siya E. Yan, So, end of string. basically, no arrow keys in Oo. Vim. Kaya siya, kaya hindi masyadong ginagamit ng iba. Oo. As much So, as possible, yeah. Hindi ka mag-arrow keys with Vim. Vim. And syempre, ang opposite naman ng end of string is beginning of string, which is B. Right? Pero it goes backwards naman.
right? And another thing, if you want to go to the next string, pero beginning of string, that's W naman. So yun yung mga fast ways lang to navigate. But yeah, you have your typical HJKL. So that's left, down, up, right, right? So that is the normal mode. From normal mode, you could go to the visual mode by pressing V. So now, nasa visual mode ka. So if you use yung navigation mo with the visual mode, naghina-highlight mo yung yung code mo, right? So from here, highlight pagka nag-down ka, which is J, highlight siya pababa. Okay? There are different visual modes. Ito yung normal na visual mode. Meron naman nung visual mode na per line, which is Shift V. So isang buong line yung hina-highlight mo. Regardless gaano kahaba yan, it's per line. Okay? Uh, and then yung control V, which parang per row. Yeah. Pero yeah, I don't use it much. So okay. If you could look here sa lower right ko, I use escape a lot, right? Because to get from one mode to the other, usually you use escape to get back to normal mode actually. So na-cover na natin yung visual mode at saka yung normal mode, which is yung navigation mo, right? Now, yung punta tayo sa pangatlong mode niya, which is yung mostly ginagamit ng lahat, which is yung insert mode. Sa insert mode, dun ka makakapag-edit ng file. Okay? So, for example, I press, and to go to ang basic na makapunta sa insert mode is I. Okay? So, yan, I. Dahil pinindot ko yung I, nandito na ako sa insert mode, I can freely edit anything. Ha? Ash, that's why I Oh, don't wanna say. Eh, okay? sorry. Okay, it's okay. So you can freely edit anything, right? So, yun. Another way to get to visual mode is A. Yung A naman, pag nag-A ka, pupunta siya sa next character, tapos naka-insert mode ka. So, yan. And meron silang mga variants. If you go to shift, pag nag-shift A ka, 'di ba yung A natin is next line, next character lang. Pag nag-shift A ka, nasa end of line ka. Tapos naka-insert mode. 'Di ba? That's why I use it to navigate papunta sa pinakadulo. Inversely naman, since meron kang I for yung normal na insert mode mo, if you want to go to the beginning of the line, tapos nun mag-insert mode ka, it's shift I. Yan. Punta ako sa beginning of line, and then naka-insert mode siya. Ah, Another thing that's important, 'di ba, 'pag nagko-code tayo is yung copy and paste, right? I mean, why would you retype code kung nag-e-exist na yung certain piece of code or certain line man lang, right? So, nandun yung mga copy and paste commands natin. Ang basic copy or in Vim, it's called yank. You use Y. Okay? So, for example, ito, gusto kong kopyahin yung plug na string. V, nag-visual mode ako, punta ako, hinighlight ko siya, then press Y to yank. Okay? So since nasa clipboard na natin siya, for you to paste it anywhere, basta punta ka dun sa kung saan mo gusto siya i-paste, punta mo yung cursor mo sa kung saan mo gusto i-paste, tapos press P para paste siya. Okay? So, highlight, highlight, then yank. Tapos nasa normal mode ka nun pagkatapos mo mag-yank. At the same time, kung gusto mo 'di ba parang ang hassle naman kung i-highlight mo kung
kakopy mo yung buong line, tapos, mag-V ka pa, mag, isa-isahin mo pa or kahit gamitin mo yung na command, napaka-hassle, 'di ba? So, what you could do is, YY, 'yan. So, ang ginawa mo nun, yank the whole line. So, 'pag pinaste mo, kopya mo yung buong line, 'di ba? And pansin niyo rin, I've been using letter U a lot because U is actually undo. Okay? So, kunyari may nabago ako, ay shit, mali yan. Alangan namang i-delete mo isa-isa, di ba? Hindi. So, may nabago ka, nagkamali ka, you want to undo, it's the same control Z for others, right? Excuse me. Teka lang, inom lang ako tubig. So far, do you guys have questions or am I going too fast or Okay So, lang, nagno-notes ayun. kami lahat sa Yeah, water cooler. I understand na medyo hard to remember oh, whatever shortcut he's saying. So, naglalagay kami ng notes sa water cooler okay. channel and then naglagay rin si Norms na ng Hello! No, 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 hala. no, no. Hello. MG, No. Hello, hello! Kael. So, may dev hints link din Mm. ng Vim cheat sheet. So, pwede niyong balikan yon later. Okay. Okay. Sige. That's nice. That's good. That's good. Thank you Pero for ayun, taking notes for me. as ano din, as you can see, medyo kakaiba yung shortcuts ni Vim. Yeah. So, ano na rin, Dodong, para additional info. Given na ganito yung learning curve with Vim, why should developers consider Vim? Okay. Uh Main thing for me at least is speed, right? Kasi once you've gotten used to it, parang 'di ba alam naman natin if you pit parang the mouse against sa keyboard, mas mabilis palagi ang keyboard, 'di ba? So for example, if you're going to write code, magka-copy paste ka, let's say ito, itong buong line na to, ika-copy paste mo somewhere, ganun lang siya. How many strokes were that? Or how many actions lang yung ginawa ko? Compared na pag sa mouse ka, i-highlight mo, punta ka, hawakan mo yung mouse mo, ha-highlight mo, babalik yung kamay mo sa keyboard to control C, tapos nung pupunta ka dun sa kung saan mo siya ilalagay, tapos control V. So for me, it's not intuitive for me. Para sa akin kasi, you're doing so many things for something as simple as copying a piece of code and pasting it somewhere. Right? So for me, ang pinakamalaking bagay is yung speed. Pangalawa is yung, and hindi lang speed pala on how you use it. Para sa akin yung speed din nung editor itself. Kasi Vim is known to be super lightweight. Kasi mostly nasa terminal mo nga lang nga siya. Right? So it's super lightweight. Hindi ko lang alam kung gaano kalaki yung usage niya ngayon and tinatamad akong buksan para tingnan. So, pero yeah, maliit lang ang kinakain ni Vim compared sa let's say yung mga editors like Atom or VS Code, definitely mas malaki yung kinakain niya na for example sa memory, right? So yon. Another thing for me is it's highly customizable, right? For example, uh, lahat ng to are plugins na yung iba hindi ko na ginagamit obviously, pero yung iba ginagamit ko, right? To suit my needs. Okay? Mamaya we'll get into these para ah, di naman deep dive pero ano tayo sa config file ni Vim. Okay? Pero for me, yun yung importante para sa akin, speed. Ah, Kaya ay mas gusto ko ang Vim. Mas gusto ko na ang Vim compared sa other editors because of course, ako kasi nag-umpisa rin naman ako, ang pinakauna ko ata na editor
professionally na ginagamit was Notepad++. Right? May umabot pa ba rito sa Notepad++? Yes. Yes. So, so from Notepad++, dun ko nakilala OMG. yung Sublime, Sublime 2, tapos ngayon may Sublime 3 na, and stuff. So, tapos nun, before going into ProudCloud, parang a friend of mine told me na, uy, kung lilipat ka dito ng ProudCloud, magsimula ka na mag-Vim. And like most of people na nasanay sa ibang types of editor, very, very alien sa akin yung concept ni Vim. 'Di ba? Kasi nasanay tayo na palagi na, kumbaga, yung ibang most editors palagi naka-insert mode, right? So, very, very foreign sa akin yung concept na, ba't ko palaging kailangan umalis pa ng different modes? But now, I do understand. Right? Uh, Again, this is, for me, mas mabilis ako mag-code kung ganito. Kasi I rarely go to my mouse. Pag nagko-code ako at least. Right? So, even running tests, mamaya papakita ko sa inyo yung kung how I use it. But yeah, yun yung opinion ko about it. Why developers would use Vim. It's because So, of speed. sabi ni Norms, sa local WSL2 niya daw, Vim is 90 MB of RAM lang, while VS Code is 500 MB of RAM. Wow. Kasi, so yung discrepancy na yun, ang laki, di ba? Imagine if you don't have a very powerful machine. Uh, as a background lang din, ngayon lang din naman ako nagkaroon ng mga powerful machines. Before, nagde-develop ako using a 4 gigabyte RAM na Sony Vaio with 11 inches na basta it's super bagal niya, super ano niya. So malaking bagay sa akin nung nag-transfer ako sa Vim kasi kaya ko nang hindi na ako nagkakaroon hindi na namamatay yung laptop ko pagka may malaking kino-compile yung project, right? So, siya yun, malaking bagay sa akin yun na hindi ako mauubusan ng memory basa-basa kasi as yun nga pinoint out ni Supreme Fatness, 90 MB lang. Pinapangalan. Ay, doon siya kilala Sorry eh. ako. 90 MB Okay lang lang yung yan. kinakain niya, right? So, yeah. Balik tayo dun sa ano. So far clear pa. Ah, Yes, ah, sir. sakop Yes. naman ng notes, no? Mm. Okay. Yung nano-notes ko lang na ano is yung baka familiar din ako Okay. na very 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 basic ones. Oo. Oo. So, ayun. But either way, may dev hints rin naman na nakapin na. Oo. So, isa pang bagay na gusto ko sa normal mode ng Vim is that you can combine actually uh, commands. Let's say yung mga ginagawa natin like uh, those are commands. Like for example, right? Ito, pag nag-visual mode ako, so punta ako ng visual mode with V, pwede kong gamitin yung E, which is end of string na command para ma-highlight yung buong word. Right? O, kunyari, marami itong i-highlight ko, ganyan. Tapos pwede ko siyang i-yank. Diba? Pag pinaste ko, nakopy ko yung buong line. Right? And the same time, for example, may isa pa nga palang yung uh, sa copy and pasting. So, 'di ba alam na natin yung copy, which is yank. Another thing that we do is cut, right? Uh, so for example, itong naka-highlight na to, ika-cut ko siya. So you press D, 'di ba? Na-delete siya. Pero nasa clipboard mo siya. I-paste it. Okay? Another thing that we could use is C. Yung C naman, ang ginagawa niya is that uh, i-cut niya pero ang ending mo naka-normal mode ka. So for example, ito, i-delete mo lang siya, babaguhin mo tong buong string na to. Yan. Pwede siya. Ganun siya. So, yun, C, 'di ba? So,
Pwede mo rin i-combine yung D, which is cut, with E. So, na-delete natin yung buong string na yon by using D and E. So, we're just combining commands here. The same with C. So, naka-normal mode ka after. Alright? So, yun. May question. Yeah, sure. Case sensitive daw po ba siya? Yes. Kasi pag nag-shift C ka, pag nag-capital C ka, ang mangyayari, maka-cut yung from this point ng cursor mo up to the end of line. Yan. See? Capital C siya or shift C, right? The same with shift D. Pero ito wala ka sa normal mode. Nasa ano mo pa rin siya. Nasa clipboard. Okay? Yung shift U, di ko alam ko ah di ko alam kung anong ginagawa niyan. Nakalimutan ko na. Wala. Punta lang ata siya sa next blank line. Hindi ko alam. Sorry. Anyways, but yeah, it is case sensitive. Uh, uh, okay, so balik tayo sa navigation, right? One of the things that is very helpful then when you're using Vim is going to the top of the file or to the bottom of the file. Uh, if you want to go up to the top of the file, use GG, right? And inversely, para pumunta ka sa bottom of the file, use Shift G or capital G. So yan, nasa bottom ka na, nasa pinakababa ka na yan. Wala ka nang ibababa pa niyan. Okay? So, yun. Yun yung parang, for me at least, with that basic navigational knowledge, makakapag-navigate ka na sa code mo or sa files mo using Vim. Tapos, combine mo lang. Diba? Okay? Next, let's tackle siguro yung paano mag-search sa Vim. Right? String search is done with a slash. Mali. Slash. Yan. So, if I'm going to find something in my file, like for example, FZF, hindi yun Z, FZF, ayun siya. Pero pag yung at least for me, pag in-escape mo siya, babalik siya doon kung nasan ka previously. So, for you to go there, FZF, enter mo siya. Right? Now, yung search mo, naka-search pa siya. Nasa highlight pa siya. So, if you press N, that means yung next instance nung sinearch mo. Which is that one. And that one. So, yan, N. Yeah. Hindi ko alam kung may previous siya. If anyone sa participants natin knows kung may previous siya, then sabihin nyo lang. Sorry, FCF na search to, no? Hindi, ito pa lang yung basic search ni Vim to. Sorry. Vanilla to. Wala pang kinalaman sa kahit anong plugins to. Mga dinidiscuss ko so far. Diba? So, that's slash. Right? And ano siya? Basically, regex siya. So, you can escape certain characters. So, for example, ang hinahanap mo may slash din. Diba? Okay. Ang hinahanap mo may slash din. Diba? Hindi niya mahahanap yun. Kailangan mo siya i-escape. Yun, para makikita nyo naka-highlight yung mga naka-yellow, yun yung mga search instances. Pag in-enter ko yan, pupunta siya sa iba't ibang instances. Pag nag-end ako, pupunta siya sa iba't ibang instances nung sinearch ko na yon. Okay? Saan to useful? Well, for one, useful siya for searching. If you have a very, very big file, right? Ang daming nakalagay, ang daming nangyayari. So, for example, gusto kong hanapin yung string na T-Pope. Ayun siya.
Right? Gusto kong mahanap lahat ng instances niya. Right? Ganun siya. Okay. With that, pwede nating gamitin yan na, for example, nag-shift V ako. So, visual line. Right? Tapos, pwede natin gawin to. Mag-colon S ka. Tapos, yung search, which is slash. Tapos, tipo. Yung string na hinahanap mo, pwede mo siyang palitan. String replace tong ginagawa ko ngayon. Ah, tipo. Sabihin natin ganyan. Tapos, i-end mo siya. Pag in-enter mo, papalitan niya yung string na yun. Yung mga strings na yun. So, yun. Useful yung search na yun. Not only dito sa ano. Pero, ganun din mag-string replace sa Vim. Right? Okay. Now, so far, what we've discussed is how to edit a file. Right? You can na-discuss na natin paano tayo magna-navigate through it, paano natin siya i-edit and stuff like that. Pero, syempre, pag may in-edit ka, gusto mo, i-save yung in-edit mo. Right? Napaka-senseless naman nun na sinave mo, in-edit mo siya tapos umuwi ka na. Diba? So, ang basic commands for saving a file is nasa colon. So, colon, kung makikita nyo, nandito rin siya sa baba. Naka-highlight din siya dito. W for saving it. Yan, o. vimrc, blah, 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 written. Okay? The same time, ito yung pinaka-most viewed na question sa Slack Overflow is how to quit. Colonqueue. Right? So, yun lang yun, actually. You can actually combine din yung mga yon. Like, for example, ito, nagdagdag ako, let's say, ng comment dito. This is a comment. Right? Tapos nun, gusto ko nang i-save the quit na siya. You can combine those for it to be colon WQ. Right? Now, isa sa mga ginagawa ni Vim is that hindi ka niya hahayaang mag-quit kung meron kang changes pa na hindi na save. Right? Kapareho siya nung pag sa ibang mga editors, biglang may magpa-pop up, sasabihin niya, do you want to save this file, blah, blah, blah. Right? Ganun din si Vim. Ayan, no? Hindi mo pa daw kasi rinawrite. Now, kung gusto mo, yung cancel niya, yung simulation niya ng pag kinancel mo yung question na yun sa ibang editors is for you to add bang. So, yung exclamation point. Pag ginawa mo yan, yung previous state ng file mo yung babalikan niya. So, hindi niya sinave yung file mo pero nag-exit ka. Right? So, ayun. Nandun pa rin yung this is a comment kahit binura na natin siya. Right? Question so far? May nagtanong, how about colon X daw? Colon X. I haven't used that. Oh! Oh! TIL. Oh, Actually, learn Sa Ano bagong yata Vim yan? na ata yan. Update at saka ano? X. So yun yung colon WQ. Tama ba? Oo. Save and quit. Oo. Okay Oo na. nga. Tama nga. Hello. That's Thanks nice. po. Thank yous. Okay. Yan. Wow. TIL. That's nice. What? Ayos yun I'm Yun, try that. 'di ba? Like, yun yata yung default sa mga, like, Vim ba yun? Kasi meron kunwari may mga kailangan kayo edit na file, tapos pinaano sa'yo sa terminal, and then, di ba yung meron mga commands sa baba, like kunwari, colon Nano or yan. shift X, ayun, nano.
Meron Mm. nakalagay X to exit, ganun, and Let's not such and such. talk about na ano sa So, I think X din dun yung ano, Control save and quit. X. Control Mm. X. Baka dun siya based din. Yeah, Yan lang, baka. assumption ko lang. Yeah, baka. Bakit pala walang number yung gilid ng Vim mo? Kasi Tinanggal mo? pinatay ko. Ah, Kasi pero yun nga. yeah. So, normal yun, no? Na may number siya sa gilid. Hindi, kailangan mo siya. Alam ko, ang default is wala. Di, meron. Meron. Meron may Pero, default? ano siya, yung, ano ba ang tawag sa ganong numbering? Yung, Line number. Line number? Yeah. hindi, bukod sa line number, like, hindi siya yung, hindi siya naka-default sa ano, sa, kapag pinuntahan mo yung certain line, ang ibigay niya sa'yo, kunwari, 36. Ang ibigay niya sa'yo is, di ko alam kung paano yung bato ng number nun eh. Like, kunwari, okay, nasa 30th ka, and then yung kasunod, biglang 1, 2, 3, 4 uli. Instead of 35, 36. Hmm. Yeah, I forgot anong tawag sa ganong klaseng ano. hindi ko na Alam rin yata tandaan. Si Rain Sata actually uses his Vim like that. relative numbering daw. Yon, relative I numbering. don't get it. Tapos, useful siya kasi alam ko merong command sa Vim na you can put ko anong line number and Yep. then immediately you can go Yeah. there. So for example, pupunta ako ng line number 24. Yan, colon, tas 24. Colon din. Okay. O kaya ano din, kunyari gusto mong set ng command, delete colon something tapos yung command mismo. Mm, Pero Oh. ayun. yeah. Yung numbers nga pala, when navigating, isang malaking bagay siya. So, for example, gusto mong pumunta 9 lines down. Yan. 9 tas J. Same. 9K. 9L. Diba? 9H. So, yun. You could use that as well. I rarely use it kasi ayoko na mag-compute pa kung pang ilang line yung pupuntahan ko. Para, para lang mag-edit ng isang line. Right? So, I'd rather kung, for example, si slash Millie yung i-edit ko, ayoko nang bilangin pa 1, 2, 3, whatever. Mas gusto ko na lang na parang hanapin siya. Yan. Since most of the time naman, when we're coding, alam naman natin kung ano yung gusto nating hanapin. Right? So, yeah. As far as parang basic navigation and basic usage is concerned, the for me at least, yun yung mga what got me off and running. Buti tinapos ko siya kasi uh, anyways, that's what yun yung parang starting point ko when it comes to navigating Vim. So, yeah, any questions pala or clarifications or kung sa mga nag-Vim, kung meron ba akong na-miss na stuff. Nabanggit mo ba yung control R? Control R. Oh Kabaliktaran ng yeah, U. Kasi 'di ba nag-aando ka? So minsan Oh, mag-aando ka, malilimutan mo redo. Yan. redo. Okay. Okay. I rarely use this as well eh. Pero yeah. Yan. So yun. Control R. Isa pa palang useful is replace. So for example, R din, R lang is used for replace. Or for example, itong E, papalitan ko siya ng U, R, U. Right? Yun. Kung gusto kong palitan tong buong ano na to ng A, yan, papalitan siya. Yung naka-highlight na yun. So, yun. Yeah. Ano pa? Questions? Medyo yun na yung general talaga eh. Anything beyond that kasi plugins na. So, up to them na yun. Q. Pero yeah, I would like to share rin since okay na tayo with at least basic navigation and editing, saving, quitting.
Ito nga pala yung Vim RC ko. There are far better Vim RCs. Vim RC nga pala, if you're not aware, yun yung config file ni Vim. Okay? So, ito yung sinasabi ko kanina about customizability. Isa sa mga nagustuhan ko kay Vim. These are plugins that I use and pwedeng kontrolado ko kung ano yung nasa Vim ko. Right? I can even delete some of these already kasi hindi ko na siya ginagamit. Pero kailangan ko pang mag-audit para malaman kung ano talaga yung ginagamit ko at hindi na. Okay. So, one of the things na nagustuhan ko sa kanya is that yung customizability when it comes to color coding. Ang gamit ko ngayon ay Happy Hacking for my Vim. So, ito yung color scheme na yon. Obviously, mahilig ako sa dark mode. And then, sa Vim, there's this thing na napaka-important niya is yung leader key. Okay? Kasi pagka nag-remap ka na or nag-map ka na ng mga commands, usually they revolve around your leader key. Okay? So, just a few examples, I guess, of yung mga rinemap ko. Okay. This is how you map nga pala a command. Map. Tapos pwede mo i-specify kung anong type of mapping siya. Kung I for insert mode map. So, that means itong mapping na to ay para pag naka-insert mode ako, sabi dito, pag JJ yung pinindot ko consecutively, tas naka-insert mode ako, mag-escape siya. Right? So, naka-insert mode ako, pinindot ko JJ, nag-escape siya. Right? Useful siya kasi dati madalas ko napipindot yung I, tapos noon nagna-navigate na ako, hindi pa pala ako dapat nagna-navigate. So, yun. Iba't iba yan. So, may yung I map is for mapping commands sa insert mode. Nmap is for mapping commands for normal mode. And Vmap is for mapping commands in visual mode. Yun pala ibig sabihin nun. At yung may nor dito nga pala, ibig sabihin non-recursive yan. Hindi ko pa siya ma-explain fully kung ano yung kung bakit non-recursive, kung may makakapag-explain sa mga katambay natin. That would be Tambay. great. So, for example, ito, right? Nmap, this is a mapping for the normal mode. Dito, sinabi ko, i-map mo yung leader key ko with FEF, tapos ito yung command na gagawin mo. Okay? Ang delimiter niya is space nga pala. So, ito, isang buong command to, tapos ito yung ina-execute niya. Okay? Ang ginagawa nito, fino-format niya yung buong file. Kasi kay Vim, for example, ito, sira yung intention niya. Pag hin-highlight mo siya, tapos pinindot mo yung equals, mag-auto format siya. Okay? So basically, ito, kunyari, marami tayo ditong nasira. For example, nag-copy-paste ka lang. Tapos, ang daming nasira, hindi mo alam kung saan yung iba. So, minap ko siya as FEF. So, lahat yon ang ginawa nun is that GG, Shift V, Shift G equals. Pero, napaikli ko siya to FEF. Right? Nakalimutan ko na kung saan ko nakuha yan. Pero, yeah. Tapos nun, to opening new buffers, Control S, left. Ba't di siya leader pala. Leader S, left. Ba't di na naman siya gumana? Mode ka. Ha? Naka-insert mode ka ba? Hindi pala. Niloko mo lang kami. Teka, may nangyari. Wisit. Teka. Pag Yung left mo sinabi- ba, left button or ano? Arrow keys ba yan? Yung, Yung left, right, up, down. okay. Ano ba yung ginagawa mo? When you Teka. mean by opening a new buffer, ano yung buffer?
Okay, a buffer is yung isang is a buffer file. Parang paano ko ba i-explain to? Teka, nag-crash ata yung Ubuntu ko. Nagba-buffer ka ba? Oo. Hmm. Weird. Oh no, Create nga tayo ng bago. nag-crash. Hindi eh. Okay. Oh my God. Subukan Oh! nga natin. Mag, Ayun! ayun. Okay. Hala. Oh So, my God! so if you're going to open a Cool. new file, create a Cool. new file, pwede yan. Ah, So, no name para siyang E? Ganun ba? para Colon siyang E. E. Okay. Pero, So, yung colon E mo is kasama na yung split ng pane. hindi. Yata. Di ako sure. Di ko masyadong ginagamit to eh. So Hindi, for kasi example, colon E just opens a new buffer. Okay. oo nga. Pero Ayun. yung setup mo is leader key E, then what specific arrow Kung saan siya mag-o mag-open. ah Oo. oh. Nakalimutan ko na bakit ko siya nilagay. Paano sa mga Um, taong walang arrow keys, edi GG? Hindi, may ano pa eh. Function kung ano man yung Mga mga tulad kong 60%. Oo. Tapos ito, sige. Maganda mapakita natin to sa isang on a project. Okay? Okay lang naman to. Okay. Iniisip ko kung okay lang rin makita yung project na ginagawa ko eh. By the way, kung hindi nyo napansin yung ginawa ko, yung colon VS is a vertical split. Okay? Alright, hindi ko pa nalista. Tapos si colon SP is a horizontal split. Right? Quit natin yan. So, tapos, isa sa mga kinonfigure ko sa akin is yung control P. Okay? I'm using a plugin called FZF. So, pag nag-control P ako, nandito yung file search ko. Okay? Like, let's say, version controller. So, yan. Isa sa mga rinemap ko nga pala is yung yung paglipat ng buffer. Right? 'Di ba naka-split ako ganyan? Nandito ako sa right side na buffer ngayon. Tapos lilipat ako sa kaliwa. Normally, I think it's Control W tapos HJKL para lumipat kung saan mo gusto pumunta. Masyadong marami para sa akin ng Control W. So, ginawa ko siyang control tapos kung ano yung direction na pupuntahan ko. So, Control H to go to the left buffer. Control L to go to the right buffer. Kung meron man sa baba, Control J, Control K. May tab Okay? ka rin, di ba? May tab din. Pero rinemap ko rin yan. Okay? Tapos, isa sa mga bagay na meron ako na naging useful sa akin, lalo na nag-uumpisa ako, is called a plugin called Nerd3. Okay? Pwede mo siyang, if I'm not mistaken, pwede mo siyang tawagin dito. Hindi. Uppercase yung nerd. Ganyan? Uppercase lahat. All caps lahat. Okay. Ganyan. Yeah. Ayun, okay. So, Nerd3. Pero dahil nakakatamad i-type yun lahat, rinemap ko siya to Control N. So, nagtatoggle siya between open yung Nerd3 ko at saka hindi. Okay? And one of the things na useful para sa akin is, for example, I'm creating a file dito sa directory na to. Let's say, si accounts. Pwede akong, pag pinindot ko yung M, this opens up a menu. Tapos, nandiyan naman nakalagay, mag-a-add ka, yung add child node is, kung mag-a-add ka ba ng file dito sa node na to, tong directory na to. Kung i-move mo ba yan to a different place, i-delete mo ba yan, kakopy mo ba yan, and yeah. So, tas escape lang to get out of it. Tas pag nag-navigate ka sa nerd3 mo, ganun din, HJKL, pwede rin yung GG, Shift G, pwede ka rin mag-search. So, yan yung daw. Pwede mo buksan yon. And yeah. So, yan.
Uh, questions? Or is anything... Dong, napakita mo yung tabs. Hindi, kasi di ko siya ginagamit eh. Sabi na eh. Naka-tabs or spaces ka ba? Hater. Yun yung wala sa VS Code na nami-miss ko eh. May tab sa VS Code. May tabs Anong yun sa VS tabs? Code. Yung pinakita mo sa akin kanina. Yung tab new. Tab new. Tabs versus spaces. Okay, I'm a spaces person. So, yan, no. Pagka nag-insert mode ako, nag-tab ako, tapos may in-insert akong ganyan, pag pumunta ka dito, Ooh. naka-space pa rin siya. Ito nga pala, Ano yung galing, cone? ha? Squiggly. What is the Until. squiggly? Ibig sabihin, may inedit ako sa part na yan. Ah. Dong, may question ako. Bakit hindi ka ba't di ka naglalagay ng number sa gilid? Ba't di ka nakaset number? Any reason for that? For me, kasi it doesn't present much of a use. Kasi, okay, for example, there's an error. Sasabihin niya kung anong line number, right? Ang ginagawa ko naman by default is just colon, tas kung ano man yung line number na pupuntahan ko. So, kunyari, sabihin natin colon 69. Nice. Diba? Dahil hindi siya umabot ng 69 hanggang yun lang siya. Pero yun naman yun eh. I mean, pupunta ka naman, for me at least, pupunta ka sa isang specific line number if there's a need to go to that line number. And most probably, alam mo na yung line number na yun. Right? So, para sa akin, it doesn't present much of a use kung kita ko yung line number. Kaya ko lang siya tinanggal. So, para sa akin, wala lang. It doesn't present a use for me eh. So, kaya ko siya tinanggal. Yun. Diba? Isa pa sa mga customizations na ginawa ko dito ay yung prettier formatter. So, for example, ito, ganyan ang itsura niya. Obviously, mali yung format niya. Hindi siya naka-format na maayos. Pag sinave ko siya, hindi siya gumana ngayon. Oh. Ayun lang. Nice. Hindi. Tama. Kasi yung gamit na Elixir format nito ay luma. Wala ata tong formatter na nakalagay. Punta tayo sa isang project na meron. Matino. So, ano Okay. ginagawa ng formatter? Formatter kasi, fino-format niya into yung matinong formatting. So, for example, ito. Siguro naman ito, gagana na to. So, pag sinave ko to, aayusin niya yan. See? Wow. So, Amazing. para siyang prettier ni JS. Alam ko meron din ako dito noon. Hanap tayo ng JS file. Add screens. Sabihin natin ito. Hindi siya nakaayos. Pag sinave ko siya, mag-aayos siya. So, ganun. Basic stuff like that. Mga quality of life stuff na ganun. Alam ko meron din nun sa ibang mga editors, pero pag nilagay mo siya, bumibigat siya for some reason. Isa pang magandang bagay para sa akin dito is yung fugitive na isa sa mga ginagamit ko na madalas. I've remapped a lot of commands na. So, for me, kunyari, ito may mga inedit ako sa project na to. Tapos, magko-commit na ako ng mga changes. Leader GS, pupunta ako dun sa git status. So, sinasabi dito, ito daw yung unstaged ko na changes. So, for example, ito, ano yung mga nabago? Check ko. Okay, tama. Yan nga yung binago ko. Pwede from here, pwede ko na siyang stage for which is S, or kung may mali pala doon, U for unstage. Diba? Tapos from here, kunyari, sinage ko siya, gusto ko siya i-commit, CC. Tapos nun, dahil naka-default yung git ko sa Vim pa rin siya. So, insert mode, fixes, tabs. Diba? Tapos, :WQ or I :X. dare you. Push mo yan. Diba? Ayoko nga. Diba? Tapos, quit na natin si... Ay, Dong, baka if you can show them how they can use
'Di ba yung pa nag-commit ka, Hmm. it opens a terminal kasi baka hindi nila alam how to do that. Yun nga, sa akin kasi rinemap ko siya into leader GS. Okay? Yung command niya talaga is, ayun, nakita nyo naman dito sa baba, sa lower left, pinakita pa rin niya kung anong command yung in-execute ko. Right? So, :gs, so git. Ah, okay. Okay? So, it's the same like, for example, ayun, ano pa ba yung Nag mga rinemap ko dito? Tingnan natin yung Vim RC ko. So, yun. Ano pa ba yung mga... Di ba normal na may Vim everywhere? Nagtataka lang ako bakit. Sa mga Unix systems, yes. Yeah. Pero And yun yung VI version, di ba? VI siya. Vim kasi is VI improved. Improved. Yes. Oh. On Unix systems, default na may naka-install na VI. So, hindi siya ganun ka... Kaya importante rin siguro na matutunan ng Vim. Kasi for example, if you're troubleshooting a server, most servers naman run on Linux. Mm-mm. So, pwede mo siyang gamitin. One cool thing siguro na natutuwa akong dinagdag ko dito sa Vim ko is pwede ako mag-run ng Elixir tests dito na rin sa editor. So, I mapped it to leader TA, test all, tapos magra-run na siya ng test. Yun, 91 Fix test, this. 0 Yes, failures. yabang. Pasado. Of course. Yeah, may tanong si Eric. May Emmet or autocomplete ba sa Vim? Yes. Yeah. Okay. So, Yay. for example, ito, mag, ano ako ng inventory. Right? Yan. Oh. Tapos, so yun. Yun yung autocomplete niya. May suggestion siya. Ay, Auto-suggestion. yung emet yata na tanong nila is yung kunwari kapag nag-type ka ng div.column dot Mm. ganito, then like Ah, may indention na rin. okay. May mga plugins na ganun na hindi ko pa sineset up sa akin. The best siguro na meron ako doon na autocomplete is yung pagsarado lang ng mga ah, parentheses, yung mga Tags. ganun. Pero yung mga Ah. tags, code itself, wala If pa. I'm not mistaken, si Rico yata wrote something na Oo. I think when you type div then tab, it gives you parang in-autocomplete na niya yung div section. Oo. I'm not sure. Oo. So kung pwede i-post ni Rico, hindi ko alam nasaan eh. Isa pa palang bagay na natuwa ako are macros. Hindi ko pa alam kung paano siya gawin na nakaset siya sa VimRC ko yung certain macro, pero you can record macros. Like for example, gusto mo na pag may command ka na magsusulat na siya ng function ng isang may macro ka for parang function, right? So sabihin natin gusto ko D def function con params. Yan, right? So basically what happens is that record niya yung keystrokes ko na yon. So pag nag-at D ako, ginagawa na niya yon, Oh. right? I think meron yan sa ibang editors, di ko lang alam kung paano. Okay? Pero yeah, isa yan sa mga bagay na natuwa ako. Na recently ko lang siya pinagagamit. So, yun. So, for example, ito, babaguhin mo na lang. Let's say, action ito ay create, right? Tapos, case something to and yan. Wala ako nung autocomplete pa nung code itself. There are plugins for that.
Pero hindi ko pa siya sineset up dito sa Vim ko. Yun. Ano pa ba? Ano pa ba yung mga fun stuff na meron ako dito? Or fun for me at least na meron ako dito. Yeah. Dong, pwedeng ipakita mo yung staging or unstaging yung areas ng commit mo. Kasi medyo ano yun eh. Medyo, meron yung sa VS Code, pero ang dami mo kailangang pindutin. Okay, sige. Tama ba? Okay. Test. Okay. So, for example, dito. Close na nga natin. Sabihin natin, punta tayo sa... hindi. Doon na pala ako. NDA ba to? Hindi, okay lang. Wala akong pinirmahan. Joke lang. Hindi, wala namang makukuha from here. Okay. May ka-project ka dito, ha? Quiet lang Okay. tayo. Anyway, so for example, gusto mo makita kung paano ko siya ginagawa? So kung dito nagkaroon ako ng changes, like let's say, user is equal to current user. Ewan ko mag-e-error 'to. May linter ata ako dito. Hindi siya Wala. nag-error. Wala akong linter. Yun Akala lang. ko meron eh. Hindi, meron ako dito. Like for example, tanggalin ko 'to, 'tong comma na 'to. Yan oh. May error daw ako. So hindi naman kasi nga naman syntax error 'to. This is a magra-runtime error 'to. Pero yeah. Anyways. So for example, yan, may changes ako, 'di ba? Gawin na natin dalawa yung changes ko. Let's say dito nagdagdag ako ng isa pang action. Con. Right? Okay. Yung sa akin kasi naka-map siya to leader GS. Ang leader key ko is comma. Okay? So, pag nag-leader GS ako, rinaran niya yung colon capital GIT na command, which is ito, nandito sa lower left. Tapos from there, ito yung mga files na nabago ko, which is tama. Si assets controller, kung saan naglagay ako ng panibagong function, and kay marketplace controller, kung saan naglagay ako ng assignment statement. Right? Tapos if you press equals dito sa mga to, mag-e-expand siya. Ito yung changes ko. Okay, good. Right? Tapos ito. Ito yung change ko. Good. Check ko na. Naka-unstage pa siya ngayon. So, pwede mo siyang isa-isa rin is-stage. So, from here, tapos i-commit ko na to. Pwede. Pero, wag. Kasi, hindi ko naman talaga change to. Pwede rin, pareho mo na siya. CC nga pala yung pag-commit. Yun yung Sorry. tatanungin ko. Okay. Kasi parang, ba't nagsistage unstage siya? Okay. Pero kay fugitive na yun, di ba? Okay, fugitive to. Ah. Okay, ulitin natin. So, naka-unstage siya, right? To stage a file, a changed file, is S. Okay? And to commit it is CC. Yan. Tapos mag-e-edit ka na, gagawa ka na ng commit message mo. Tapos, teka. Stage natin to. To push it, meron siyang gpush. Tapos ipupush niya kung anong current branch mo man meron ka. Pupush niya sa remote mo, naka-default siya kay origin. So, yun. Questions? So, yan. Yan. Si tipo Vim Fugitive yung ginagamit ko for it. I tried yung Vim Magit.
ah, hindi ko siya mapagana kaya bumalik ako kay Fugitive. Akala ko hindi mo siya magit eh. Ay, hindi. Mag-git? Hindi mo siya magets. Hindi mo Nice. siya mag-gets. I see what you mean. Ay. Ayun. Questions? Or I think yung what I discussed so far uh, is something that you could get you started na if you're going to use Vim. Right? If you're kanina may nakita akong question Nano versus Vim, actually for me whatever makes you more productive. This is what makes me productive. Uh, so yeah, I don't want to get into the debate which is better, Vim or whatever kasi may kanya-kanya tayong tendencies and may kanya-kanya tayong uh, ways para maging productive. This works for me. If it works for you, then great. Pareho tayo ng tendencies. If it does not, that's okay as well. Ang importante lang naman is that we get to be productive, di ba? We use these tools to get productive. So for me, the best editor is whatever you're comfortable with or whatever helps you. Yun yung best editor para sa akin. So yeah, any more questions? Or Nasa GitHub mo ba yung Vim chat mo? sorry, Yung Vim config Artino. mo? Oo. Actually, meron akong may dot file na ako na ginawa para sa buong dev environment ko. Well, at least kung ano yung madalas kong ginagamit, yun yung nilagay ko doon. Check nyo na Pwede lang mo sa ba pwede mo i-link? sure. Ewan ko kung if it will help you, pero sige, I can link it naman. Ang pangalan niya is Turbo Umbrella. Kung bakit siya Turbo Umbrella kasi tinamad ako magpangalan. So yan. Yan. Pinaste ko na. Yan yung dot file ko para sa dev environment ko. So nandiyan na yung config ko for Vim, config ko for Tmux, yung pag-install ng ASDAF. So, and kung ano man yung mga ASDAF plugins na kailangan ko off the bat. Diyan siya. Yan. For those nga pala na gusto pa ng mas full-fledged or mas powerful pa na editor, mas mabigat nga lang nga siya ng konti, but same siya with Vim or closest to Vim, you could use Spacemax. Link ko na rin. I've used this for a long time. It's just that di ko siya ginagamit ngayon kasi di ko pa siya nasa-set up. And yeah, tinatamad pa ako mag-set up. So this is Spacemax. Pinis ko siya dun sa water cooler na channel. Yeah. Questions? Or may gusto pa kayo malaman? Meron ba akong may tanong ba kayo na comparison between your current editor at saka kung ano yung gusto nyo malaman counterpart niya sa Vim? Isa pa nga pala na plugin na kay Rico ko nakuha ay yung Startify. Ito. Kasi isa sa mga na-miss ko sa Spacemax ay yung sessions, which is ito. Kung saan nakasave yung mga projects ko kasi in sessions. Para mabalikan ko rin siya kung ano man yung last change ko. So, for example, sa project na to, yung binuksan natin kanina, ito siya, di ba? Last change ko. So, yeah. Tapos naka-bookmark na rin yung Vim RC ko para kung may gusto kong baguhin off the fly, pwede kong gawin. Tapos if you're asking ano yung gamit ko na plugin manager for Vim, it's Vim Plug. May iba't ibang plugin managers. You have Pathogen, you have Vandal. What I'm using right now is Vim Plug. So, yun. Ano pa ba? Meron pa ba kayong gustong malaman or tanong? Ay, kung meron gustong mag-ask kung paano
Vim sa VS Code. Kung sakali like galing kayong VS Code tapos gusto niya lang mag-try mag-Vim and not dive in Vim entirely. Directly. May plug-in. I can show it kung merong interested. Kung wala, carry lang. Sa Sublime Text din, meron din siyang Meron code for Vim. Oo. Pero yun nga yung parang argument nung iba. The mere fact that you're making Vim plugins for editors that are not Vim, pati sa Atom din daw meron. 'Di ba? Why not just use Vim na lang? So, Are you talking to me? Joke lang. hindi. Joke lang. That's Paano ba? The only reason why kasi nag-VS Code ako before is ito yung time na hindi ko pa alam mag-WSL. So parang isip ko, okay, kailangan ko diba matuto mag-VS Code. So ayun, nag-aral lang ng VS Code. Tapos apparently, sa WSL, may Vim. Yeah. Kasi ano pa rin naman siya Linux pa rin naman siya na environment. Diba? So, yung Spacemax nga pala, if anyone is interested, it's actually Emacs na kumbaga Spacemax kasi is not actually an editor but it's a configuration of an editor. Configuration siya ng Emacs. Si Emacs kasi, yung Vim mode niya is called evil mode. Okay? So, and parang marami na siya ng mga dinagdag para maging parang full-fledged IDE siya in Vim, parang gano'n. So, yun si Spacemax. Configuration siya actually. Pwede mong gawin yung ginagawa kay Spacemax with less bloat. Yun nga lang kailangan mo mag-aral ng Lisp. Kasi yung configuration file ni Emacs ay nakasulat sa Lisp. Kay Vim, may sarili siya, Vim script. So, yeah. Tama yung sinabi ni Richard. The debate before was Vim versus Emacs. Tas ang argument pa nga before was that Emacs is actually an operating system kasi ang daming magagawa kay Emacs. Right? That's why I used it for a while, for a very long time din kasi ang dami kong pwedeng gawin kay Emacs. But now, ewan ko kung parang gusto ko pa siyang gusto ko pa siyang bumalik kay Spacemax kasi everything that I do in Spacemax nagagawa ko na kay Vim. So, yeah, I don't know if alam ko naka-install ba dito yung Spacemax ko. Emacs. Hindi. Binura ko pala. Okay. Paano mag-quit sa... Sabi ni. Saan? Sa email. Control X, Control C. Okay. Okay. Yeah. Sa mga ano dyan, sa mga first time gagamit ng Vim or first timer sa Vim or want to change editors, is there anything you want to know or questions? Raffle. Wala, let's Joke lang. Pero yes, spin ko na yung wheel. So, I know the winner na. Okay, Well, the tanod does. Okay. So, yeah. That's it siguro for my water cooler session. If there are any more questions about Vim, you can ask me or you can ask a lot of people here actually. Especially for those who are first timers or want to change editors or just want to try it out. Yeah, you could just shoot us a question. Yeah. Or if Thank you want you. elixir din, pare. Thank you. Thank you, Papi Dong. Thank you, Pops. Thank you, Okay. Master Idol. Siyomai. Thank you, Tito Siomai. So magpapakaano Tito ako. Siomai.